Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Badong. Hindi niya totoong pangalan. Ayaw niyang ipasabi yung pangalan niya. Gawa ng marami siyang nagawa sa buhay niya na talagang pinagsisihan niya. Taong 1991. Palanas, Masbate. Itong mga panahong ito, nasa edad 22 anyos si Badong. Kritikal na ang kalagayan ng nanay niya dahil meron itong malalang sakit. Hindi na sila magugulat isang araw, bigla na lang itong mawawala ng buhay. Ang pinagtataka lang ni Badong at ng buong pamilya niya, bakit parang masyado namang pinapahirapan itong nanay niya? Yung mga nangyari kasi sa nanay niya, naputulan ng isang binti, nabulag yung isang mata, nagkaroon ng maraming katikate at butas sa katawan, nakakalbo, yung mga ngipin nito, isa-isang natatanggal. Tapos ang pinakamalala na nangyari, paminsan-minsan, nakakalimutan na nitong huminga. Kailangan talaga nilang tutukan. Kapag narinig nila yung tunog na senyales yun na hindi makahinga ng maayos yung nanay niya. Kailangan nilang diinan yung sa may bandang tiyanon para bumalik sa dati yung daloy ng hangin sa katawan niya. Sa loob ng 2 buwan, halos araw-araw, walang patid. Ganon at ganon ang sitwasyon ng nanay nito ni Badong. Hirap na sila nun. Bukod sa kailangan nilang tutukan ng pagbabantay doon, yung perang naipon nila, papaubos na rin. Hanggang isang hapon, nakatoka si Badong sa pagbabantay sa nanay niya. Sinusuklayan niya ang buhok nun, kahit nakakapiraso na lang. Iyak siya ng iyak kasi awang-awa siya sa nanay niya eh. Wala naman siyang magawa. Alam niya rin sa sarili niya na karma yon ng nanay niya dahil sa mga ginawa nitong pagpatay gamit ang kapangyarihan niya bilang isang bantog na mangkukulam sa Masbate. Alam din ng pamilya niya na pinapahirapan itong nanay niya ng isa pang mangkukulam na inupahan para tapusin ang buhay niya. Hindi kayang talunin ng ordinaryong manggagamot yung nanay niya. Ganun ito katindi. Pero kapag mga aral sa kaliwa ang gagamitin, madaling makakalusot ito dahil wala namang alam na pandipensang dasal sa kanan yung nanay niya. Mga ilang oras na siyang nagbabantay sa nanay niya nang bigla itong Pero iba ang itsura ng pagkakabuka ng bibig nito. Sagad na sagad. Parang mapupunit na nga yung balat sa gilid eh. Dahil narinig niya yon, agad niyang pinisil yung tiyan ng nanay niya. Nang bigla na lang, may lumabas na itim na bato sa bibig nito. Alam ni Badong kung para saan yon at kung ano yon. Agad niyang kinuha yon gamit ang kanyang bibig. Tapos hinayaan niya lang na mababad sa dila niya. Ayon pa kay Badong, ramdam na ramdam niya yung mga laway,
plema, dugo, at yung lasang parang halaman. Dahan-dahang natutunaw yon sa bibig niya. Hanggang sa hindi na niya naramdaman sa dila niya yung batong sinubo niya. Matapos yan, huminga na lang yung nanay niya ng nakamulat ito. Nakanganga. Humpak na humpak ang muka. At wala na itong buhay. Hindi na umiyak pa si Badong. Ang kinimkim na lang niya sa puso niya ay purong galit. Gagantihan niya yung mangkukulam na gumawa nun sa nanay niya. At magsisimula yan sa pagsalo niya ng mutya na iniwan nito. Nung kumpirmado na niyang patay yung nanay niya, tinawag na niya ang lahat ng kamag-anak niyang nasa bahay. Lahat sila nagluksa ng araw na yon. Maliban kay Badong, na punong-puno talaga ng galit ang puso. Inasikaso na kaagad nila ang mga dapat nilang asikasuhin para maburol na rin sa araw na yon yung nanay niya. Unang gabi pa lang, ang dami na kaagad pumunta para makiluksa sa pagkamatay nito. Nakaupo lang sa labas ng bahay nila si Badong habang nagmamasid sa mga nakikilamay sa kanila. Nang bigla na lang, sumikip yung puso niya nung makita niya yung isa sa mga kaibigan ng nanay niya na si Manay Tina. Hindi niya alam pero hirap na hirap siyang huminga habang nakatitig siya kay Manay Tina. Kapag titingin naman siya sa mga kamag-anak nun, nawawala. Pero sa tuwing ibabalik niya yung tingin niya kay Manay Tina, sumisikip talaga yung dibdib niya. Para bang pinipiga yung puso niya. Ganon yung nararamdaman niya. Dahil dyan, hindi na lang siya tumingin kay Manay Tina at lumipat siya sa kabaong ng nanay niya. Sakto namang ando dun din si Manay Tina na nakatitig sa kabaong ng nanay niya. Iba yung pakiramdam niya nung nandudun yun. Nanginginig siya. Hindi niya alam kung galit ba siya, dahil ba malamig, kinukumbulsyon ba siya, o kung ano man ang dahilan nung panginginig niya. Lumingon dahan-dahan si Manay Tina sa kanya at bumulong ito ng, "Badong, huwag kang magsisinungaling sa akin. Titigil yang panginginig mo kung sasabihin mo sa akin ang totoo. Ikaw ba ang sumalo ng iniwan ng nanay mo?" Nanginginig pa ang ulo noon ni Badong nang sumagot siya ng, "Oo, Manay Tina, nilunok ko po yung niluwa ni nanay." Iba na ang pakiramdam niya nung oras na yon. Parang may alambreng nakapulupot sa lalamunan niya habang nagsasalita siya. At sa bawat paglunok niya ng laway, pakiramdam niya hinihiwa ng blade yung gilid ng leeg niya. Hinawakan ni Manay Tina yung braso niya at meron itong mga binubulong-bulong. Nag-ihip si Manay Tina sa kanang kamay niya at sinalpak niya ito sa mga mata ni Badong. Matapos gawin niya ni Manay Tina, may binulong itong 3 salita sa kanya.
Dito na unti-unting gumaan ang pakiramdam ni Badong at nakakayanan na niyang tumitig kay Manay Tina. Lahat ng negatibong naramdaman niya kay Manay Tina nawala. Bago sila umalis sa tapat ng kabaong ng nanay ni Badong, nagsalita si Manay Tina sa kanya ng, "Huwag ka sanang matulad sa nanay mo. Mag-isip kang mabuti. Huwag kang masilaw at huwag kang magpapasakop." Matapos magsalita ni Manay Tina, tumitig ito sa kanya. Nakipagtitigan din si Badong kay Manay Tina. Umalis na lang ito nang wala nang sinabi pa sa kanya. Buong gabi, hindi mawala sa isip ni Badong yung sinabi sa kanya ni Manay Tina. Gusto sana niyang makipag-usap dito. Ang kaso lang hindi nagtagal si Manay Tina at yung pamilya niya. Umalis din sila kaagad nung nakita nilang parami na ng parami ang mga tao. Ilang oras pa ang lumipas, mga bandang 2:00 ng madaling araw. Medyo kumonti na yung mga tao. Unang gabi pa lang kasi yon. Ang naiwan na lang sa lamayan, yung pamilya ni Badong at iilang mga kamag-anak nila. Mga nagsusugal. Nakaupo sa isang bangko yung tatay niya habang nakatitig sa kabaong ng nanay niya. Nilapitan yon ni Badong para makipagkwentuhan. Ang daming kwento nitong tatay niya sa kanya tungkol sa masasayang alaala nila ng asawa niya. Si Badong tamang kinig lang. Natutuwa siya sa mga kwento eh. Nang bigla na lang sumayad sa isip niya, si Manay Tina. Tinanong niya sa tatay niya kung gaano ba kadikit itong si Manay Tina sa nanay niya. Kwento ng tatay niya. Nung mga bata pa yan sila, talagang close na close yan. Masasabing para na silang magkapatid. Nagbago lang ang lahat nung namatay yung lola niya. Yung nanay ng nanay ni Badong. Ang huling nakasama ng lola niya bago ito namatay ay yung nanay niya. At alam sa lahi nila na siya ang nakasalo ng iniwan nitong agimat o mutya. Panganay kasi yung nanay niya sa magkakapatid, kaya siya yung sumalo. Kaya naman si Badong ang nagmana ng mutya ng nanay niya. Siya kasi yung bunso sa kanilang magkakapatid. Sabi-sabi kasi noon, alternate talaga ang pasahan sa pamilya ng mga agimat, mutya, o kung ano pang klase ng kaalaman o taglay na kapangyarihan yan. Alam din ng tatay niya na siya ang sumalo nun. Wala namang kaso sa pamilya nila. Masaya pa nga ang tatay niya dahil tinanggap niya ng buo yung iniwan ng nanay niya sa kanya. Ang dahilan kung bakit naging mailap sa isa't isa yung nanay niya at si Manay Tina ay dahil anak ng antingero itong si Manay Tina. Samantalang yung nanay naman niya ay isang anak ng kinatatakutang mangkukulam sa masbate. Kahit alam ng pamilya ni Manay Tina na mangkukulam ito, hindi naman siya ginagalaw. Kasi nga parang family friend eh. Wala rin namang tinatalo itong lola ni Badong na taga sa kanila. Kaya hindi nagkukrus ang landas nilang dalawa ng tatay ni Manay Tina. Yan yung dahilan
kaya hindi na sila gaanong nagkikita at nag-uusap. Kasi nga, namana na ng nanay ni Badong yung iniwan sa kanya ng nanay niya. Magkita at mag-usap man sila kapag may mga okasyon lang. Tapos sobrang dalang nun. Hindi kasi natatagalan ng nanay niya na kausapin si Manay Tina. Nag-iinit yung buong katawan niya. Tapos para siyang napapaso. Punong-puno ata ng pangontra yung katawan nun ni Manay Tina. Ganon kalakas yung tatay nito. Nung marinig lahat yan ni Badong, dito niya napagtanto na yung mga kwento-kwento sa kanya ng nanay niya, lahat pala ay lehitimo. Yung mga mangkukulam laban sa manggagamot, engkanto laban sa ermetanyo, aswang laban sa may hawak ng mutya, yun bang kanan kontra kaliwa? Akala niya kasi nung una, kwentong pampatulog lang yun eh. Ang hindi niya alam, nangyayari talaga yon sa totoong buhay. At ni minsan, hindi sumayad sa isip niya na matatalo ang nanay niya. Habang patuloy sa pagkwento yung tatay niya, bigla na lang siyang napaluha. Kasi naalala niya yung nanay niya. Ang sabi niya sa sarili niya, "Papatayin kita. Papatayin kong gumawa nito sa nanay ko. Wala akong pake kung sino ka. Basta papatayin kita." Nakita ng tatay niya na umiiyak siya. Kaya niyakap siya nito. Mas lalo tuloy na iyak si Badong. Matapos ang eksenang yon, nagpaalam na si Badong sa tatay niya na matutulog na siya. Nung nasa kwarto na si Badong, hiling siya ng hiling na sana magpakita sa kanya yung nanay niya. Magparamdam sa kanya. O kahit sa panaginip makausap niya yon. Ilang taon niya kasing hindi naririnig yung boses nun eh. Panay lang ang ungol. Tapos kapag uungol yun, alam niyang nahihirapan. Nakatulog si Badong nun dahil sa sobrang pag-iyak. Unang pagtulog niya na nasa sistema niya yung mutya ng nanay niya. Ibang-iba kumpara sa pagtulog niya nung wala pa yon sa katawan niya. Ayon kay Badong, alam niya sa sarili niya na natutulog siya. Pero bakit nakikita niya yung sarili niya? Tapos ang daming mga insekto sa paligid niya. Nagagawa niya pang makalutang nun. Hanggang sa may narinig siyang boses at tinawag nun ang pangalan niya. Nanggagaling yon sa ibaba kung nasaan yung katawan niya. Pagtingin niya sa ibaba, nakaupo ang nanay niya sa tabi niya. Nakatingin sa kanya. Nakangiti. At para siya nitong niyayayang umupo sa tabi niya. Nanlaki ang mga mata ni Badong nun at agad na bumaba para yakapin yung nanay niya. Habang nakayakap siya, may mga binubulong-bulong yun sa kanya. Hindi naman niya naiintindihan pero pumapasok sa isip niya eh. Iyak lang siya talaga ng iyak nun. Tapos napakahigpit ng yakap niya. Ilang segundo lang yung tagpo na yon. Tapos pagmulat niya, umaga na. Unang ginawa ni Badong,
Pumunta siya sa kwarto ng nanay niya. Tapos may kinuha siyang kahon doon na kulay itim. Binuksan niya. At meron itong laman-laman na mga libreta, bato, manika na gawa sa patpat, kahoy, karayom, at iba't ibang klase ng tela. Hindi alam ni Badong kung bakit bigla na lang niyang naisipan na kunin yon at buksan. Pero ando dun eh. Kinalkal niya ang bawat libretang ando doon. At sa bawat libreta, may mga nakasulat na Tagalog pero may halo itong ibang dayalekto. Meron namang mga gabay para malaman mo kung para saan ang dasal na babasahin mo. Kaya naman, hindi nahirapan si Badong na pag-aralan ang bawat detalye nung mga libreta. Okay, yung part 2 sunod kaagad natin. Hindi ko lang alam kung mahati ito sa 2 parts o 3 parts. Pero ngayon pa lang, magpapasintabi na ako sa inyong lahat na pro sa kanan. Ibig sabihin yung mga talagang solid na deboto sa mga nasa panig ng kanan. Yan yung mga dasal natin na Latin. Ako kanan naman ako eh. Pero ngayon pa lang humihingi na ako ng pasintabi sa inyo. At dun sa iba pang may mga propesyon. Hindi ko na lang babanggitin pero pakinggan nyo yung daloy ng kwento at malalaman nyo kung ano yung sinasabi ko. Pero sa ngayon, dito muna tayo sa part 1. Muli-muli, humihingi ako ng pasintabi. Yun lang. Kita-kits tayo sa part 2. Medyo madugo at brutal to. Salamat.